Magandang gabi po, Karimlan Horror Stories. Ako po si Zero at ito ang aking true to life horror story na hindi ko makakalimutan dahil kasama ko ang matatalik ko na kaibigan na sina Tintin, Bea, Princess, Annie, Asiyuan. Nangyari ito way back December 2017 nung mag-road trip kami sa Tagaytay gamit ang tinakas na tricycle ng tatay ko. Out of nowhere, bigla na lang nagkayayaan na magbulalo sa Tagaytay dahil gutom na sa pagkukwentuhan at hindi na kami nagdalawang isip dahil wala nang masasaya pa. Pagkasama mo ang totoo mong kaibigan, squad goal baga, ito yung time na hindi pa sikat ang TikTok sa Pilipinas. Bandang alas 5 ng hapon nang umalis kami sa Santa Rosa. Araw ng Lunes, ng araw na yun ay swerte dahil natakas ko ang tricycle. Sakto dahil full tank pa ito at nakakatawa dahil nakapambahay lang kami nun. Excited ang lahat, masayang nagkakantahan at nagsisigawan pa dahil walang masyadong kasabayan sa kalsada at sobrang lamig ng hangin dahil magpapasko na. Ang bilis ng biyahe at alas 5:45 na ng oras na iyon at palubog na ang araw. Maya-maya pa ay may taong tumatakbo sa gilid ng kalsada. Ito ay isang matandang lalaki na nasa tingin ko ay nasa 60 na ang edad at sumisigaw siya ng "Huwag na kayo tumuloy! May gumagalang aswang dyan!" Napalingon kaming lahat at kinabahan pero syempre hindi namin iyon pinansin at mas pinabilis ko pa ang takbo ng tricycle. Pagkatapos ng 15 minuto, meron kami nakita na mag-ina na nakahandusay sa gilid ng daan at duguan ng kamay at mga binti nito. Bigla ko napapreno, tinignan at nakisyoso kung anong meron. Ang sabi, kinagat daw ng malaking aso at pinagbabato ng mga bato ng mga standby para itaboy ang aso na iyon at biglang tumakbo ng mabilis at tumakas sa makapal na hamog at kadiliman. Siyempre, hindi kami naniwala agad at nagpatuloy kami sa aming paglalakbay. 5 kilometro pa ay malapit na kami sa bulaluhan at nakikita na namin ang mga nakatanim na pinya, mga kainan at kung ano-ano pa. Nung mga oras na yun ay puro hamog na sa buong kalsada at sobrang lamig na ng hangin at alas 6:30 na kami na makarating sa destinasyon. Pagdating namin sa maliit na restaurant ay wala masyadong customer. Agad na kaming nag-order at kumain ng masarap at umuusok na bulalo na may kasama pang sisig at bone marrow. Sa di malamang kadailanan, biglang lumapit sa amin at nagkwento ang isang waitress na nasa tingin ko ay nasa 40 na ang edad at may mahabang buhok at nagkwento na meron nga raw na gumagalang aswang sa highway paakyat ng Tagaytay at hindi ko alam kung nananakot siya or nagtitrip lang pero nakakatakot ang itsura at boses niya kung magkwento. Dahil nung araw ay hinabol daw sila di umano ng kanyang ama na nakasakay sa motor at muntik na sila maabutan nito. Buti na lang ay pinagbaon sila ng asin ng kanilang ina at sinaboy ni Leon sa asong demonyo at hindi na nagtangka pang humabol sa kanila. At syempre nakwento ko din ang mag-ina na nakahandusay sa daan at kinagat daw ng malaking aso. At nasabi pa ng waitress, "Ang halimaw na iyon ay minsan lang magpakita at tumatake sa pagitan ng 3 o 5 taon sa ilang mga tao. Siguro gutom na at bumaba na galing sa bundok. Ni wala pang pruweba kung ano ba talaga iyon. Ang sabi ng matandang aswang daw iyon. At tumigil na sa pagkain ng tao kaya tumira na iyon mag-isa sa bundok. At bumababa lang daw kapag hindi na makontrol ang sarili." Ala sabi ng iba, isa yung wild dog. Way back in 1990 to early 2000, umaatake yun pagsapit ng gabi. At nag-aabang na mga dumadaan sa kahabol at bigla daw mga ngagat at maninipsip ng dugo. Tapos bigla daw tatakbo at mabilis na tatakas. Ay siya, Inday, isang mangkok ng bulalo at samahan mo na ng kalamansi at aring Pepsi. Pakibalot at pakilagay na lang din Bukas ko na lang bayaran. Maraming salamat. Pagkatapos namin kumain at nagkwentuhan ng gabing iyon, nagdesisyon na kaming umuwi
dahil alas 7:45 na ng gabi. Bago kami umalis ay pinagbaong kami ng kalahating kilong asin. Sabi ko wala na kami pambayad dahil sakto lang ang dala namin. At sabi niya kunin na lang namin ng libre kung sakaling umatake ang aswang na yun ay merong kaming panlaban. Pag-alis namin ng restaurant, agad-agad kami nagmadali na umalis dahil tinakas ko lamang ang tricycle ng aking ama. Pag-uwi namin ay nahirapan kami na magbiyahe dahil sa sobrang kapal ng hamog at mamasa-masang kalsada dahil sa pagsulpot-sulpot ng ulan. Maya-maya pa tila baga merong nakatingin sa amin magkakaibigan habang nasa kalagitnaan kami ng biyahe sa tricycle. Siyempre, tamang hinala na kami dahil sa kwentong katatakutan, idagdag mo pa ang aksidente na nangyari kanina lang. Pagkalipas ng kalating oras na biyahe, tila baga merong sumisigaw na hayop na hindi namin malaman kung nasan iyon. Tila naghahanap ng damay at umaatungan ng malakas. Pagkatapos noon may humarang sa amin na malaking aso na mukhang demonyo. Demonyong aso, halos namatay kaming lahat sa sobrang takot. Nag-iiyakan na kami sa loob ng tricycle. Hininto ko ang tricycle at nagsabi, "Namamasyal lang po kami, padaanin niyo na po kami. Pasensya na po sa bala, pero mababait po kaming tao. Mga bata po kami. Pakiusap po, wag po." Si Princess ay iyak na ng iyak at hindi alam ang gagawin. Si Bea nakayakap sa akin patalikod na hindi makatingin. Si Yuan at Annie ay sigaw ng sigaw para makahingi ng tulong. At ako naman ay humihingi ng awa sa demonyong yun. Napadaanin na kami. Walang kabog-abog ay bigla ako hinila ni Tintin sa damit at nakipagpalitan siya ng pwesto sa akin. Nang bigla niyang pinaandar ang tricycle at bigla niya itong pinaharurot sa gitna ng daan, muntik na kami mahulog sa kinaupuan namin ni Bea. Buti na lang ay nakakapit kami ng mabuti. Muntikan ng mabunggo ang aswang na iyon sa ginawa ni Tintin sa pagsagasa sa malaking aso. Hindi ako makapaniwala sa nangyayari at bigla ako sinampal ni Tintin at sabi niya hindi kami pwede mamatay ng dahil lang sa aswang. Doon na ako nahimasmasan at naalala ang binigay sa aking asin ng waitress at dali-dali kong kinuha ang asin na nakasabit sa gilid malapit sa upuan ni Princess sa may suklian ng tricycle. Sumigaw ako at sinabi ko na kumuha kayo ng tig-isang dakot ng asin at ibinato namin lahat yun sa aswang. Tumigil sandali ang aswang. Pagkatapos ng ilang segundo, bigla itong umabol ng mabilis at umahangos. Tinodo na ni Tintin ang bilis ng pagpapatakbo sa tricycle. Walang tingin-tingin, walang lingon-lingon, wala nang pakialam kung meron man masagasaan at ang importante, makatakas sa demonyong aswang na iyon. Ang pinaka nakakatakot ay yung halos magdikit na ang sidecar at ang bunganga ng aswang sa sobrang lapit halos maihina ako sa takot. Pero pilit pa rin humahabol ang aswang dahil ako ang nasa dulo ng tricycle. Kinuha ko na ang kahuli-huli ang dakot ng asin. Sinaboy ko ito at tinamaan ito sa muka. At siya naman itong matungal ng malakas na tila ba nasaktan sa ginawa ko. Maya-maya pa, biglang meron akong nakitang may bumato ng malaking bato sa di kalayuan. Maraming bato, akala ko kami ang binabato dahil nagsisigawan na kami sa paghingi ng tulong. Yun pala ang mga tambay na nadaanan namin kanina na tumulong sa maginang sugatan at duguan. Dahil sa maraming bato ang tumama sa aswang at sa mamo pa ng asin, dun lang siya tumigil sa paghabol sa amin. Tumakbo ito ng mabilis sa mataas na talayban at sa makapal na hamog sa kadiliman. Dun lang ako nakahinga na maluwag nang wala nang sumusunod sa amin ni hindi na rin kami nakapagpasalamat sa mga tambay na tumulong sa amin para maitaboy ang aswang. Late na kami na nakauwi ng bahay noon. Grabe ang experience noon, sobrang nakakatakot.
Pero at the end of the day, masaya pa din ako dahil hindi ko malilimutan ang karanasan na iyon dahil kasama ang matatalik na kaibigan ko. 2022 na at hanggang ngayon palaisipan pa sa akin kung sino yung matandang sumigaw na huwag na kami tumuloy dahil may aswang. Sa awa ng Diyos, wala na ako nabalitaan tungkol sa demonyong aswang na iyon. Pakibati mo po sana ang aking mga kaibigan na sina Tintin, Bea, Yuan, Ani at Princess. Maraming salamat po, Karimlan Horror Stories. Kamusta sa inyong lahat? Gusto ko lang pong i-promote si Yuno Animation. Gumagawa rin po siya ng Tagalog animated horror stories. Kung napanood niyo na po lahat ng videos ko, pwede niyo rin po visit ang channel niya. Yun po, Yuno Animation. Okay, shoutout segment naman. Mula kay Ma'am Rain Nocera, grabe salamat po sa pag-animate sa kwento ko. Ang galing, idol. Sana dumami pa ang subscriber mo. You deserve more sub. Yun, maraming salamat kay Ma'am Rain Nocera. Siya po yung nagpadala ng kwentong Supladang Guro. Shoutout din kay Ma'am Chester, bawi na lang ako sa no skips ad, always naman. Yun, thanks. Then Starlet, pa-shoutout sa next bid. Erica de la Cruz, ang ganda ng story mo, pa-shoutout. Shoutout din kay Ma'am Christine Amores. Mula kay Aileen Heromo, ganda video mo, idol, pa-shoutout, sana mapansin. Maika Nepomuceno, pa-shoutout naman, idol, lagi kong pinapanood mga animated stories nyo. Ang gaganda, keep it up. Ang sabi ni Nelsie Paculba, ganda ng karakter, ang cute, haha, lagi po akong nag-aabang ng bagong upload niyo po. Ganda po kasi ng mga kwento, nakaka-addict. Patuloy ka lang po, kuya, pa-shoutout na din po. Stay safe, kuya. Josh Alandria, pa-shoutout po from Taguig. Wow, ganda ng story nyo. Excited ako lagi manood ng kwento nyo. Kaya ipon ako pera para pang-load ko. Yan, maraming salamat, Josh Alandria. Armina Maido Channel, shoutout Lodi, galing. Kyrie Presi de los Reyes, pa-shoutout po, Karimlan sa susunod. Shoutout din kay Ma'am Rowena Panigon. Mula kay Zoe Love GR, hi kuya, the best pa din. Ganda talaga ng stories nyo. Pa-shoutout po, Lodi. God bless and more power. Hi kuya, malapit na birthday ko. Greeting ko sana. Happy birthday sa'yo, Zoe Love GR. Reese Nicole Santiago, pa-shoutout, idol. Mula kay Ma'am GDD, wow, ang ganda talaga ng kwento mo, Lods. Hindi talaga ako nagsasawang panoorin ng mga kwento mo. God bless always your channel mo, Lods. Sana may kasunod pa. Pa-shoutout din po sa susunod. Jeremy Ligas, galing, pa-shoutout po, idol. Vanessa Lampa, pa-shoutout po sa next video. Lagi po ako nag-aabang ng mga stories nyo. At gusto ko po animation nyo. Yun, maraming salamat kay Ma'am Vanessa Lampa. Hazel Grace Deodos, pa-shoutout po, idol, sa second video mo. New from Zamboanga, Sibugay. Cedric Lucero, hi Lods, pa-shoutout. Sobrang ganda ng kwento mo, angas. Kasu Maida, pa-shoutout, Lord, lagi ako nag-abang ng mga new animated stories mo. Solid na solid, Karimlan. Ang sabi ni Hergy, pa-shoutout po, lagi ko to inaabangan mag-update. Bawat uwi galing trabaho. Emerald Encina, pa-shoutout po sa next vid, Lodi. Gabriel Josh Gelogo, pa-shoutout po pati kay Francisca. Jeff Denzel Ella, pa-shoutout po, Lodi. Suki po ko ng mga nakakatakot na bids online. Horror bids lover po kasi ako. More Tagalog horror animated bids po, please. Mr. Karimlan, hehe. Dan Roque, pa-shoutout po. I started watching your bids 2022. Miko Peñapiel, welcome back, Lods. Pa-shoutout naman po. More power na rin. Papa Ardal Art, hello po, bagong subscriber nyo po ako. Shoutout nyo po ako sa next video, sana mapansin. Ang ganda po ng animation, story. Yuhu. Ronaldo L. Diono Jr., shoutout po, Kuya Carmelan Story. Mula kay Ma'am Cherry Ann, nood muna, pa-shoutout sa next video, Lods. Yun, maraming salamat. Natalie Cayetano, yun naman, may bago na ulit, pa-shoutout naman po. Enrico Ricardo Luciano, yun, may bago, haha, shoutout, Lods. Yun, maraming salamat sa po yung nagpadala ng kwentong Aninag. Jereline Cabillo, pa-shoutout po, boss, love your bibs. Dana, namiss ka namin, Karimlan. Shoutout mo naman mga kids ko, please. Nanood kami ngayon. Si Aine and Ashton, thank you and more power to your channel. RB Joy Dallas, I'll always want your videos. Shoutout naman po.
Then Junrey Proceso, pasatot po idol sa kaibigan ko na gwapo na si Benjamin Proceso. Jason Baysa, pasatot po boss, salamat. Kay Andre Sapio, pasatot po idol. Mark Jefferson Ventura, sa wakas meron na rin. Ito talaga pinakahihintay ko at sa ngayon meron na. Pasatot po Lods from Lawak, Pangasinan. God bless po. Then ang last ay kay Wendelin Cabaron, pasatot po Lods. God bless. Yan, maraming salamat sa mga sumusuporta at nagabang ng animation ng Karimlan Horror Stories. Happy Burman sa inyong lahat. God bless. Maraming salamat.